Bro mga kabagis, ito pag gawin nyo sa ganyan, ice sa sasakyan ninyo, ito ganito po ang gawin ninyo. Ito, minsan towel na mainit, ito ilagay sa ziplock lang, tubig na mainit po ito. Gawin nyo, tubig na mainit po ito tapos minsan pistawel nilalagay ko sa loob, mainit. Ito matatanggal po ito, ganito, yan. Para hindi kayo slide lang po yan, yan. Para hindi kayo nagkukuan pag nagraras ka, yan, kita nyo, yan ang diferensya, kanya-kanyang paraan lang, pamamaraan yan, ito po yan, i-slide ko po ito, matutunaw po yan, saglit lang, para hindi kayo kaskas ng kaskas, para hindi masisira yung mga pintuan nyo, yan, o yung bintana, yan, see, wow, ganyan lang. Pag Pilipino ka, dapat mabilidad ka, mapamaraan ka, yan, ganyan lang po. Di clear na clear. Wala kayong kahirap-hirap. Ito po yan. Yan lang po. Sa likuran. Ganito po rin ang gagawin. Yan. So, pahirapan mo pang katawan mo, really mo, may mainit-init na tubig, hawak-hawak ka pa, mainitan pang kamay mo. Thank you, God bless you all. Yan lang po, see, yan lang.